Sa may secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari innocente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kapiling nyo pa rin si DJ Rocky and this is Dennis Secret File. Si Dennis na best friend ni Lara. Best friend lang talaga. Merong masidhing nararamdamang pagmamahal. Etong si Dennis para kay Lara pero... Nung time na po pwede na sana, aamin na sana sa kanyang best friend. Ini-schedule niya eh, sa birthday mismo eh. Pero biglang, sinabi sa kanya ni Lara na buntis siya at ang ama ay si Gio. So, lesson learned according kay Boy Pindot, huwag daw mag-i-schedule ng pag-amin sa birthday. Actually, maraming nagaganap na hindi maganda kapag birthday. Lalo na kapag aagawan mo ng eksena yung mismong may birthday. So, wag na lang kung magpo-propose ka o kaya mag-aamin ka ng feelings mo sa birthday ng taong mahal mo. Parang feeling ko ibang okasyon na lang para hindi mo maalala mismo na parang birthday niya nga ako nag-propose sa kanya o birthday niya nga ako nag-umamin sa kanya, yung mga ganun. Kasi hindi ka naman sure kung oo o hindi sa'yo, ba? Diba? Para at least walang memory sa utak mo na significant event na kapag nag-annual celebration nun, hindi siya masyadong masakit. Ganun. Anyway, so pakinggan na natin ngayon yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Doc, Yorje, na magpupunta ng Osaka. O, diba? Kahit pupunta ng Osaka yan, nakikinig pa rin ng Love Radio. Sabi niya, "Hi Dennis, alam mo Lodi ka, hindi lahat ng boy best friend tulad mo. Matiisin, selfless, tunay na magmamahal. Kaso na fall ka sa taong hindi ka dapat na fall. Wala akong mai-advise pero susubukan ko. Dennis, ang mga katulad mo ay pinagpapala ng Panginoon. Ipasa Diyos mo na lang ang feelings na nilaan mo para kay Lara. Sampu pa ang blessings na babalik niyan sa'yo. Tandaan mong kung may bad karma, meron ding good karma. Let all the good karma flow into your life someday. You will be so blessed. God bless you." From Doc Yorje. Thank you. Very well said. Ito naman ang sabi ni Mai Yumi. "Good evening, DJ Rocky. Para kay Lara, sana si Gio na nga for life. Same thoughts sa sinabi ni Dennis. Kay Dennis, buti naman hindi mo tinake advantage ang BFF mo nung na-heartbroken siya kay JB. It only shows na mahal mo si Lara at nire-respeto mo siya sa panahon na mahina siya. Nangihinayang lang ako sa parte na hindi mo nasabi sa kanya na mahal mo siya more than BFF. Napakarami mong chance at oras para masabi ang feelings mo. Doon mo sana malalaman ang true feelings niya sa'yo. Wala sanang unspoken words ngayon. Wala sanang nasasaktan at nagmo-move on kahit wala namang kayo. Yun lamang po, DJ Rocky. Salamat." Yun yung pinakamasakit, yung hindi mo nasabi sa taong mahal mo din. Na mahal mo siya. Anyway, hi din po kay Bernard Laurejas. Sabi niya rito, "Masakit na hindi mo nasabi ang feelings mo. DJ Rocky, may dengue po ang anak ko. Baka pwede nyo pong tulungan yung friend ko." Uy, tulungan natin to. Ayan, pasok natin dito sa Operation Tulong, ha? Anyway, hello din po kay Alisa Mallorca. Sabi niya, "Grabe ang sakit, Dennis, pero wala eh. Kung umamin ka sana, baka pwede pang naging kayo na. Kaso huli na, acceptance and mag-move on ka na lang. Matutulog ka sa sakit, makakahanap ka rin ng tulad ni Lara na mas higit pa sa kanya." Oh, ayoko naman yung feeling na gano'n, yung parang makakahanap ka pa ng masigit sa kanya. Di ba pwede yung parang makahanap ka talaga ng tamang tao para sa sarili mo, yung gano'n. Anyway, eto naman sabi ni Marisa Fabre, "Kung inamin mo sana noon pa ang nararamdaman mo para kay Lara, sana hindi na siya nagmahal pa ng iba. Sana kayo na ang nagkatuluyan, hindi tayo sure dyan, ha? Kumbaga, risk yun, kumbaga sugal yun. Kung sakali nga amin siya, kasi hindi natin sure kung oo si Lara o hindi eh.
Kasi pwedeng i-friend zone talaga siya, i-best friend zone lang siya. Anyway, eto naman ang sabi ni Robert Tirao. Ang saklap, sayang ganun talaga. Pero, ganun talaga eh. Hanggang mag-best friend lang kayo, swerte ka pa rin dahil andun pa rin ang friendship nyo. Basta supportahan mo pa rin ang best friend mo kahit ikakasal na siya at hindi mawawala yan. Okay lang, makakahanap ka pa rin ng para sa'yo. Ay, shucks, pag kinakasal na si Lara, no? Tapos ikaw pa yung best man niya. I mean, ikaw yung man of honor niya. Tapos, hindi ka pa madurog sa sakit nun. Pero anyway, kapag mahal mo naman yung tao, kahit masakit para sa'yo na ikakasal na siya sa iba, magiging masaya ka na rin para sa kanya. Kasi yung kasiyahan ng taong mahal mo, is kasiyahan mo na rin. Anyway, eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Medyo mahaba-haba itong voice message niya. Hey, DJ Rocky. Sakit naman nun. Yung minahal mo siya ng patago, pero nandiyan ka lang sa kanya para maging karamay sa lahat ng mga pinagdadaanan niya. Pero wala eh, tinuring kanyang best friend niya, kaibigan lang, as in, kaibigan lang talaga. Pero ikaw, masigit pa sa pagiging kaibigan ng naipadama mo sa best friend mo eh. Pero wala. Inunahan ka. Sakit nun. And, para dun sa best friend, ingatan mo yung puso mo kay Gio. Kaya nang sabi ni Sender. And then, alak pa! Ay! And then, para kay Gio, sana maging tapat na totoo ka. Nag-cheat ka na all at once. Pero, binigyan ka ng second chance para kay girl. And mabalik sa'yo, Sender. I know na mahirap mag-move on, pero pakatatag ka. Mag-look forward ka sa magiging future mo. Tsaka sana, wag mong gawing mundo yung best friend mo. Kasi may mahal na siya. Sayang ka, pre. Yun lang. Thank you, Charles Sancho. Kahit na parang feeling ko lasing ka at that moment. Pero okay lang, sige, patuloy lang natin yan. Ito talaga yung mga pagkakataon na parang nasa labas tayo, tumatambay lang sa labas ng bahay, nagiinuman. Ganyan. Sige, sagad nyo pa yan, guys. Ano atin dyan, ha? Anyway, ito pa sabi ni Cardo Dalisa. In fairness naman, ha? Meron tayong ang probinsyano dito. Akala ko, nandun na tayo kahit tanggol. Pabagal-bagal kasi Sender, kaya ayan tuloy. Pabati po kay Serrano Family. Uy, ano to? Babanggitin ko ba to? Ito talaga yung pangalan ng grupo nyo. Team Spakol? Ondoy, Daday, Kevin D, Jason, Suray, Haboy, Remrem, and Cardo. Mabuhay po kayong lahat ng mga nakikinig ngayon. Mabuhay po kayong lahat. Sana po ay hindi po mamatay ang mga feelings ninyo. Sana humihinga pa kayo. Ayan. Anyway. Natawa ko dito sa comment ni Ner Santos. Naputukan sila. Oy! Anong naputukan? Nasampulan! Oo. Ay, nako. Ewan ko sa inyo. Mga kukulit na mga pinagsabi ninyo. Ako naman, basa lang ako ng basa ng mga comment ninyo. Alam mo, ang pwede ko lang masabi dito kay Dennis, ikaw din yung may kagagawa ng sarili mong buhay. Eh. Naging direction mo eh. Kasi, ang daming pagkakataon na pwede mong sabihin sa kanya na mahal mo siya, higit pa sa kaibigan, pero hindi ka nagkaroon ng lakas ng loob. Pero ito naman yung na-realize ko. Meron tayong iba't ibang klase ng definition ng pagiging matapang. Pwede kang maging matapang sa paraan na, okay, sasabihin ko sa kanya yung nararamdaman ko, ipagtatapat ko sa kanya yung nararamdaman ko, matapang ka. Okay, papalakpakan kita kasi sinabi mo yung tunay mong nararamdaman. Pero, masasabi ko na po pwede ka rin maging matapang sa pamamaraan na ikaw ay tahimik lang. At sa loob mo lang nilalabanan yung nararamdaman mo para dun sa taong yun. Kumbaga, matapang ka pa rin. Na best friend mo pa rin tong si Lara. Kahit na deep inside, nasasaktan ka. Hindi lahat kaya yun, ha?
Kasi kung yung ibang best friend dyan, na nakikita talaga nila yung lantaran na sweet-sweet yung boyfriend, yung best friend niya, lalayo na yun eh. Hahanap na lang siya ng ibang pwedeng maging best friend. You have 8 choice na gawin yun, pero hindi. Kaya ang galing mo dun. O diba? Ang tawag dito pampalubag lo. Charot, huwidarot. Diba, kidding aside, matapang ka pa rin sa pamamaraang yun. So embrace your own definition of braveness. Meron bang word na ganun? Braveness. I think meron, no? Braveness. So embrace it. Kasi yun yung naging dahilan kung bakit masaya ngayon si Lara. Ewan ko kung masaya-masaya siya, pero feeling ko masaya siya kasi umuupa pa rin siya doon sa lalaki at the same time nagkaroon sila ng reconciliation. Tapos ikakasal na sila. Plus, may blessing na paparating, yun nga yung baby nila. So siguro, ang pwede mo nang magawa dyan is manalangin ka na mapabuti lalo yung lagay ni Lara at ng kanyang pamilya, yung binubuo nilang pamilya. Pagpatuloy mo lang yung pagiging best friend mo, but at the same time, tulungan mo din yung sarili mo. Kasi wala lang ibang tutulong sa'yo kundi ikaw lang. Kung gusto mo na mag-asawa pa, magkaroon ng pamilya, kailangan mong gumalaw-galaw, kailangan harot-harot ka rin pag may time, landi-landi rin pag may time. Hindi po pwede na parang nandiyan ka lang, gusto mo magka-jowa, pero nandun ka lang sa loob ng bahay ninyo, wala kang ginagawa kundi mag-mobile games lang. Hindi! Hindi ka makakapunta ng Quiapo kung hindi ka sasakay ng jeep papuntang Quiapo, hindi ka magbibisikleta papuntang Quiapo, hindi ka maglalakad papuntang Quiapo, o hindi ka mag-aeroplano papuntang Quiapo, di ba? So para magkaroon ka talaga din ng love life, kailangan mo tulungan yung sarili mo. Mag-download ka ng app, o kaya, ewan ko, bahala ka. Kung ano mang pamamaraan yan, kung anong paraan pwede sa'yo, basta tulungan mo yung sarili mo. Kasi hindi pwedeng nakastock ka, hindi ka pwedeng nakakulong sa isang taong hindi naman pwede nang mahalin. Ikaw yung magpapalaya sa sarili mo kung lalandi ka sa iba o hindi. Tandaan mo, sayang ang lahi mo, di ba? Ay, inisip ko tuloy, sino kaya ang kamukha mo? Ba't di ka rin nagustuhan talaga ni Lara, no? Pangit ka ba? Charot! Yan yung tanong eh, no? Pangit ka ba? Kasi kung best friend ka tapos lagi kang nandiyan, di ba parang nakaka-fall yun, di ba? Yung parang feeling na parang mahuhulog yung loob ko sa'yo kung ako yung best friend, di ba? Pero hindi lang ako may in love kung sakaling yung preference ko sa itsura, parang hindi ka pasado doon, di ba? O yeah, wag niyo pong sabihin masyado akong ano, judgmental, pero... Diba? May ganun eh. Yung good guy kasi minsan yun yung hindi naman ganun kagwapuhan, ganyan. O sabi dito ni ano, ni Boy Pindot, kaso sinubsub nga sa dibdib. Eh syempre lasing nung time na yun, ito naman. Kung nakinig din ang kwento kanina, diba, nung lasing, nasubsub sa dibdib, diba? Sinubsub sa dibdib ni best friend. O, pero wala naman nangyari nung time na yun. O, diba? May mga kilala kasi ako dyan. Hindi nga mag-best friend eh, pero biglang nagkaroon ng benefits. Charot! Uy, darot! Ay, ano yun? Diba, pangit ka ba? Sabi dito ni Chanmi. Pangit ka ba? Oh, ayusin mo yung sarili mo. Feeling ko naman hindi ka pangit kasi nakailang girlfriends ka na eh. Nakailang girlfriends ka na. So kung nakailang girlfriends ka na, hindi lang sila tumatagal sa buhay mo, well, may tsura ka, malamang. Pero more than the aesthetics, yung pagmamahal yan eh. Kung legit yung nararamdaman mo sa isang tao and you are willing to dive in to that kind of relationship, feeling ko magtatagal yun eh. Hindi mo lang talaga tuluyan pang pinapalaya yung sarili mo sa pagmamahal mo kay Lara. So hindi kita mapipilit kung ano yung desisyon mo. Ang gusto ko lang is mahatagpuan mo yung joy, yung mas malalim pa sa salitang happiness. Diba? Iba pala yung happiness. Oo, yung joy. Yung joy, yung kaligayahan na matatagpuan mo sa pagmamahal mo sa taong mamahalin ka rin pabalik. Romantically. Tapos bubuo kayo ng pamilya, diba? Tapos siya na yung magiging ultimate best friend mo for life. Kasi may ganun, your partner should be your ultimate best friend for life pag nag-asawa ka na.
Sabi nila, isa yun sa mga sinasabi-sabi sa akin ng mga matatanda eh. O, yung magiging partner mo, magiging asawa mo, dapat siya na yung best friend mo. Tapos na-realize ko, inisip ko yung partner ko ngayon, sabi ko, yung fiancé ko. Feeling ko talaga, mag-best friend din kami. Kasi, naamoy ko na yung tae niya, yung gano'n. yung level ng bangis ng ano, yung ganun ba? Tsaka yung pinaka mahirap pag-usapan, na pag-uusapan ninyo, that means na-unlock nyo na yung different kind of lalim, diba? Yung depth ng isang relationship. And I hope mag-continue yung relationship ni na Gio and Lara sa ganung klaseng level. And ikaw, as best friend, alam mo pa rin yung role mo, alam mo pa rin yung limitation mo, and matagpuan mo yung talagang joy sa buhay mo. Okay? So anyway, sa mga kabisyo natin dyan na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede naman, oo, send nyo lang sa akin, rakitera@gmail.com. Kung po pwede lang maging descriptive kayo dun sa mga sulat ninyo. Ha. Kung baga, sabihin nyo, 5'7 po ako, lalaki po ako, may bigot at balbas po ako, ganyan, nag-aahit po ako palagi, mga ganun. Pwede po yun, ha? Pwede po yun. Pwede nyo ilagay yun dun para mas maganda yung kwentuhan natin. Mas maganda yung pagkukwento ko. Madi-deliver ko ng graphic yung mga detalye ng inyong story. Para mabigyan natin ng hostisya yan. Okay? So, rakitera@gmail.com. Diyan nyo po isend ang inyong mga email. Okay? Ang inyong mga story sa amin. Para sa Rocky Secret Files. At sa mga kabisyo naman natin out there na gustong mag-share, hindi gustong magsulat, oo, kundi gustong tumawag, pwede naman, 0916-529-5595 sa aking pagbabalik. Viber line po natin ang ating bubuhayin para sa programang Top Secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. Ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Dennis Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic.